drummers? Well, dito kay Hilbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Hello mga manay, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Huwebes, January 21. Yan, bali 10 araw na lang, tapos na ang buwan ng Enero. So bago matapos ang Enero, tayo po ay magkakaroon ng shoutout na muli. Wala po ulit tayong bayanan sa ngayon. Yan, simulan na po natin. Sabi ni Ma'am Angel Santos, yan, sabi ni Ma'am Angel Santos, idol, lagi kang pinanonood riyan. From Winnipeg, Canada. Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Angel Santos, sa yung panonood po dyan sa inyong kinaroroonan sa ngayon. Shoutout po sa inyong lahat yan sa Winnipeg, Canada. Ayan. At sa lahat po ng Filipino community dyan, maraming salamat po sa pagtangkilik niyo po sa ating batang drummer na si Rian. Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Angel Santos. Okay, next.
Sabi naman ni Ma'am Olivia Alonso, ito hindi to shout out, hindi rin to parang constructive criticism to eh. Sabi niya, ang ganda ng boses niya, Sir Hilbal, kaya lang say mo sa kanya, parang sabihin ko rin sa kanya, say mo sa kanya ang word na ang, hindi hang. Yan. So, sa bagay, napapakinggan ko nga rin talaga yun sa pagka tuwing kumakanta si Rian, yung hang, imbis na ang. So, ano po kasi ma'am, may lahi po kasi Kapampangan sila si Rian. May dugong Kapampangan. Kasi si Sir Eddie, Kapampangan po yan eh. Sa sa Tag-Angeles, Pampanga, si Sir Eddie. So, siguro, alam nyo na, na rin na ng bata. Pero, hayaan nyo po, i-correct po natin. Maganda po yung nyo po, kunan nyo. Ayan. Actually, naririnig ko na rin yan. Nakakalimutan ko lang i-correct. Pero maraming salamat po, Ma'am Olivia Alonso. Okay, next. Thank you po. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, hi Sir Hilbal, sure po ako naawa kay Rian at Tate Eddie kahit umuwala na sa kanil silang mga ama. Shoutout po kay Rian at Mama, Papa niya at sa'yo din po. Shoutout po. Thanks Sir Hil sa guide mo palagi kay Rian at family niya. God bless po sa inyo Sir Hil at kay Rian. Maraming salamat po Ma'am Patricia Dublin. Alam niyo po kaya talaga nagsusumikap yung mag-ama kasi nga po meron po silang hinuhulugan ng motor. May kinuha silang motor. Investment ba? Kumbaga, yung pinaghirapan nila may nakikita dun sa pinaghirapan nila. So, kaya obligado po talaga sila. Pero hindi naman po nilalagay sa alanganin yung health ng bata. Pagka talagang sobrang lakas, sumisilong po sila. Anyway, maraming salamat po Ma'am Patricia Dublin sa concern mo kay Rian at sa mag-anak na Morales. Maraming salamat po. God bless you. And next. Sabi naman ni Ma'am si Channel, hello Sir Hill, shoutout po kay Rian, ingat lang po sana palagi. God bless po. Maraming salamat po Ma'am si Channel ng Kuwait. Thank you po. Ingat-ingat din po kayo dyan, mga kababayan natin OFW. Next. Sabi naman ni Sir Bartolome Bognalos, hi Manoy Hilbal, pa-shoutout po sa mga batang drummer watching from Jeddah. Ayan. Thank you po Manoy Bartolome Bognalos ng Jeddah KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Regards na rin po sa ating mga OFW dyan sa Jeddah. Thank you po. Next. Sabi naman ni Ma'am Josie Villaflor, sipag naman ni Rian, ingat lang lagi. Shoutout sa iyo Sir Hill. Thank you po. Shoutout din po sa iyo Ma'am Josie Villaflor. Thank you. Okay, next. Sabi naman ni Manoy Hernan Porteo, dahil una ako sa mga nag-komento, pa-shoutout ako sa mag-amang kahit ulan napakasipag mag-gig. Pero po, Sir Eddie at Rian, ingat po, sinun muna kayo. God bless sa inyo. Okay, maraming salamat po, Manoy Hernan Porteo. God bless you too. And ingat-ingat din po kayo. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyong lahat yan sa kinaroroonan nyo. Sa buong family nyo, Ma'am Sir Hernan Porteo, shoutout po sa inyo lahat. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Alicia Aguilar, mag-ingat kayo palagi, Ma'am Eddie, Ma'am Emma, lalo-lalo na kay Rian, Kuya Hilbal, shoutout po sa Aguilar family, watching from Pangasinan. Marami tayong Panggalatok na nanonood dito. Yan. Sa lahat po ng mga taga Pangasinan, mga Panggalatok dyan, yan. Shoutout po sa inyong lahat, kumusta po kayo lahat, at lalo-lalo na po sa kay Ma'am Alicia Aguilar. Next. Sabi naman ni Ma'am Lita Polido, nakakawa naman ng mag-ama, delikado mag-ulan, baka magkasipon. Ingat kay Rian, mahal magkasakit, ingat lagi. Hindi nakakasawa ang kanta ni Rian, ang salamat sa iyo at tanging alay ko. Title noon? Opo, tanging alay ko ang title noon. Shoutout po, okay, maraming salamat po Ma'am Lita Polido, ingat din po kayo. Shout out po sa inyong lahat yan. Okay? Next. Sabi naman ni Ma'am Agnes Monteagudo, Hilbal, gusto ko sana magpadala kay Rian ng pera, saan ba't dapat pwede? Maliit na halaga lang naman kahit di ko pa sila nakikita. Yan, okay? Maraming salamat po Ma'am Agnes Monteagudo. Actually, kausap ko na si Ma'am Agnes Monteagudo at
binigay ko na yung yung info tungkol kay Ma'am Emma. So nag-usap na silang dalawa Ma'am Emma. Anyway, maraming salamat po sa biyang pinagkaloob niyo po sa kay Rian. Thank you po Ma'am Agnes Monteagudo. Yan. Shoutout po sa inyong lahat diyan sa Buwak, Marinduque. Sa lahat po ng mga taga Marinduque, yan. Kumusta po kayong lahat yan, lalo na sa pamilya po ni Ma'am Agnes Monteagudo. Maraming salamat. Thank you. Next. Sabi naman ni Sir Justin Formento, pa-shoutout po kay Rian Sir Hill. God bless din po sa inyo Sir Justin Formento at kay Ma'am King Pal. Yan, ingat-ingat din po kayo dyan. Maraming salamat po sa pa-shoutout nyo kay Rian. Shoutout din po sa inyo at sa buong angkan nyo, Sir Justin Formento. So, hanggang dito lang po yung ating pa-shoutout. Muli po, subscribe po natin ang channel ni Rian, yung Rian Morales Official. Sa ngayon po, as of now, meron na po siyang 772 and counting na subscriber. So, ilang na lang, ilang kembot na lang yan, 228 na lang. 228 subscriber at maka-reach niya na yung 1,000 na requirement. Pero may isa pa pong requirement, yung 4,000 hours. Yung po ang importante. So, tulungan po natin si Ria na ma-reach niya rin yung yung watt hour niya, which is 4,000 hour ang kailangan. Sa ngayon po, ang watt hour pa lang ni Rian ay meron pa lang po siyang 800 hours. So, kulang pa siya ng 3,200 hours. So, tulungan po natin, panoorin po natin kanyang mga videos. O i-play lang natin na i-play para na sa ganun ma-reach niya po kagad yung 4,000 hours. Yun po kasi ang pinakamahirap na makuha ng isang vlogger, yung 4,000 hours. Maliban na lang kung talagang nagbabiral lahat yung kanyang mga pinupost na video. Pero sa tulong niyo po, makukuha po kagad yan ni Rian yung 4,000 hours na yan. Okay po? Excuse me. Pero isa pa po, gusto ko rin pong ipakiusap sa inyo, subscribe nyo rin po ang channel ng asawa ko, Uday2524 po. Yan, ito po, lagi rin po itong nag-upload ng tungkol kay Rian. Sa ngayon, hindi pa po siya nakapag-upload dahil sa ngayon merong karamdaman yung aking asawa. Pero okay naman po siya, lang po, inatake lang po ng kanyang allergy. So far po, okay naman po siya. Wala po siyang yung tungkol sa sakit-sakit na lulaga na po yun, hindi po. Sipon lang po yung kanyang yung sa allergy niya po talaga yun. Pero tulungan din po natin ang channel ng aking asawa na ma-reach niya rin yung 1,000 ng subscribers. Sa ngayon po, meron na po siyang 470 subscribers. Mabilis lang po yung sa kanya. Ang sa kanya, mabilis sa kanya yung kanyang watt hour. Kasi yung watt hour ng asawa ko medyo nasa 1,000 plus na. So, anyway, tulungan din po natin na ma-reach ng asawa ko yung 1,000 na subscriber count. Okay, maraming salamat po. So, hanggang dito na lamang po ang ating pa-shoutout sa ngayon. At muli ito po si Hill at itong Hillval Channel. Laging nagsasabing maraming salamat po sa palagi niyong pagtangkilik at pagsuporta sa aking channel. Naway lagi tayong patnubayan ng ating pong may kapal, ilayo sa anumang kapahamakan ng bawat sa atin at bigyan ng pagpapalang bawat sa atin at siyempre bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos mabalot! Just the way I like. Maybe I could waste my time.